saksihan ngayong gabi. Sunog na tumubok sa nasa 500 bahay sa isang residential area sa Paseco compound sa Maynila, tatlo sugatan. Bagong herd immunity sa pagbabakuna. Population protection na may mas maliit na porsyente raw muna ang focus. Bakit kaya? Konsyel sa Kansas City, pinagpapaliwanag dahil sa paayuda kung saan nakalimutan na sa pagsunod sa health protocol. Habang pinakamataas na bagong COVID cases sa nakalipas na 4 na araw, naitala ngayong araw. Ang napapanood po nyo ay ang total lunar eclipse o blood moon. Espesyal po ang blood moon ngayong gabi dahil sinabayan pa yan ng tinaguri ang super moon. Ang iba pang detalye saksihan maya-maya lang. Igan 1,000 pamilya ang nasunugan sa port area sa Maynila. Malapit po yan sa molecular laboratory ng Philippine Red Cross kaya posible raw maapektuhan ang pagpoproseso nila ng COVID-19 test. Saksila si Corrine Katibaya. Corrine? Igan, Pia, tinatayang nasa 500 bahay ang natupok ng sunog dito sa port area Manila na umabot sa 3rd alarma. Nilamon ng naglalagablab na apoy ang residential area na ito sa Paseco compound sa port area Maynila. Dali-daling lumikas ang mga residente. Sa drone video ng Bureau of Fire Protection Manila, kita ang lawak ng sunog. Dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy, nasa 500 bahay ang nadamay. Ayon sa BFP, mag-aalas 6 ng gabi nang iakyat sa unang alarma ang sunog. Umabot ito sa 3rd alarma. Ibig sabihin, 10 fire truck na ang kinailang rumisponde. Mag-aalas 8 ngayong gabi ito, idiniklarang fire under control. 3 ang napaulat na sugatan. Ayon sa BFP, nagsimula ang sunog sa 4th palapag na bahay na gawa sa light materials. Aabot sa 1,000 pamilya ang naapektuhan ng sunog. Dahil sa insidente, mahirap sumunod sa physical distancing. Hindi na rin naka-face mask ang iba, lalo't may mga wala nga halos na isalbang mga gamit. Nakakamoy po nanay ko ng amoy usok, ng kuryente. Tapos pagtili po namin sa may bubong namin, naririnig na lang po namin na tenyo ng tubig, ando na, kumano na. Tapos pinalabas ko po magulang ko, paglabas po ng magulang ko, nung ako na po lalabas, nasa bandang pintuan na rin po namin yung apoy. Eh, siyempre sa magmamadali po namin, hindi kami makakuha ng face mask. Siyempre buhay na namin ang ililigtas, hindi na kami nakapaghanap ng magagamit namin. Wala po natira sa amin, lahat po na naubos. Meron kaming mga appliances, lahat-lahat po meron kami, wala kami nakukuha. Mga anak lang namin yung nakukuha namin. Sa mga oras na ito, nag-evacuate ang mga residente sa isang bakanting lote malapit sa Paseco compound. Lumikas din ang ibang residente sa Anda Circle. Iniimbestigan pa ng BFP kung paano nagsimula ang sunog. Hindi pa tukoy ang halaga ng pinsala. Dahil malapit sa molecular laboratory ng Philippine Red Cross sa Anda Circle ang nangyaring sunog, maaaring magkaroon ng delay sa processing ng resulta ng RT-PCR test. Ayon yan mismo sa Philippine Red Cross. Sa datos ng BFP-NCR, 1,392 na ang naitatalang sunog sa Metro Manila mula Enero hanggang ngayong araw. 315 dyan nangyari lamang ngayong buwan. Hindi na bago sa Paseco compound ang sunog na naitatala kada taon. At live mula rito sa Maynila, ako si Corrine Katibayan, ang inyong saksi. Binaba muna sa mas maliit na porsyento ang focus sa pagbabakuna. Population protection muna, sabi ng DOH, bago ang herd immunity na sa original na plano ay target bago matapos ang taon. Ang pagkakaiba, alamin sa pagsaksi ni Maris Umali. He came out and... Magkaklase noong kolehiyo, nagkalamat dahil sa pagbebenta umano ng bakuna slot. Relieved po na di na siya on the run. I think sunlight is the best disinfectant. It's better to put this out in the open. Than... Confident po ako na wala po ang kasalanan dito. At lumutang po talaga ako sa publiko para matapos na itong issue na ito.
Anak pa raw ng isang barangay kagawad sa Mandaluyong ang idinadawit sa bakuna slot for sale na si Kyle Bonifacio. Isinuko siya ng kanya mismong tatay. Nung gabi, tumawag sa akin yung father, nagsabi siya sa akin na, "Ma'am, anak ko po yung hinahanap niyo." So sabi ko, di syempre na-shock din ako that I thought hindi taga Mandaluyong to eh. Wala pong kinalaman dito yung tatay ko. Ako lamang pong involved dito at wala ng ibang tao. Hindi po ako talaga nagbenta. At yung resibo po na yun ay kusang bigay po sa akin ng taong yun. Sino yung taong yun? Ano tong resibo? Pwede ko pong hindi sagutin yung mga tanong mo. I have the rights to remain silent. Paglilinaw ng pamahalaang lungsod na Mandaluyong, walang naibentang bakuna slots sa kanila. Posibleng maharap si Kyle sa mga patong-patong na reklamo. Hindi biro ang hatid na epekto ng COVID vaccine lalo na sa muling pagbaback to normal. Kaya nga alas 3 na madaling araw pa lang kanina, may mga nakapila na sa Ramon Magsaysay High School na ginawang vaccination site. Mga senior citizen at mga may comorbidity ang nagpabakuna roon. Habang sa Santa Ana Hospital at Ospital ng Maynila, mga healthcare worker ang binabakunahan ng second dose ng Sputnik V. Ayon naman sa DOH, na iturok na ang kalahati ng 2 milyong doses ng AstraZeneca na malapit nang ma-expire. Take 500,000 naman ang nire-reserbang pang first dose at second dose. We are confident by end of June na na-i-job na itong ating remaining 500 as first doses habang kinukompleto natin yung pang second dose ng first batch. Sa Hunyo rin inaasahan ang pagdating ng bulto ng mga bakuna na susi sa pag-abot sa herd immunity. Para naman sa NCR Plus, ang goal natin ay bago magpasko, abot na natin yung goal natin na 70%. Ayon sa Okta Research, kakayanin naman yan, pero mahihirapan. Lalo't 33% ang ayaw magpabakuna ayon sa SWS survey. Kukulangin yan sa 70% na target bakunahan. Paano kala ng Okta Research targetin muna ang herd containment? Pero ang bagong initial target ng DOH, population protection muna. Anong pagkakaiba nila gayon din ang original target na herd immunity? Ganito yan. Population protection ang pag-una muna sa bahagi ng populasyon na madaling kapitan ng sakit. Ginagawa na yan kung tutuusin, dahil kasunod ng A1 o frontliners ay sinusunod agad ang mga senior at may comorbidities. Dahil protektado sila, kaunti ang mauospital. Sa gusto naman ng Okta na containment muna, 30% hanggang 50% ng populasyon ang nabakunahan na. Ibig sabihin na kokontrol kahit papaano pero posible pa rin mahawa yung mga hindi pa bakunado. Sa pinapangarap namang herd immunity, sinasabing pag 70% ng populasyon ang fully vaccinated, hindi na rin mahahawa kahit mga di pa bakunado. Nauna yung ipinangakong maabot bago magtapos ang taon. Pero iba muna ang focus sa ngayon ayon kay Health Undersecretary Mirna Kabotahe. We were looking before at 70 million, targeting 70 million Filipinos by end of this year or early next year. Medyo rinifocus natin ito at ang target natin ay about 50 to 60 million but naka-concentrate yan sa 50 to 60%, naka-concentrate yan sa NCR Plus. May kinalaman lang po yan doon sa katotohanan ng majority of the cases ay nasa Metro Manila Plus. No? Mahigit kumulang kalahati ay ibubuhos natin dito sa Metro Manila Plus kasama po ang Cebu at ang Davao. Pandagdag bakuna ang inaasahan delivery ng Sputnik V mula Russia. Bukod dyan, pinag-uusapan na rin daw ng DFA at Russia ang pagmamanufacture ng bakuna dito mismo sa Pilipinas. Ako si Mariz Umali, ang inyong saksi. Hindi pa panahon para mag-MGCQ ang NCR Plus. Yan po ang tingin ng Okta Research kahit bumababa ang kaso ng COVID-19 sa NCR. Mahigit 5,000 ang bagong kaso ng COVID-19 sa bansa, pinakamataas sa nakaraang 4 na araw. Saksi, si Ian Cruz. Payuda ni konsehal na nauwi sa pagkahaba-habang pila at kawalan ng physical distancing. Nangyari sa barangay Matandang Balara, Quezon City kahapon. Sumabay pa ang ulan. Alos karamihan dito sa lugar namin is mga bandang gabi na. Nagpila kami dito dahil gawa nga ng sobra talagang daming tao. Bigas, burger steak, face mask at shield at bottled water ang pamigay ni Quezon City Councilor Franz Pumarin.
Nagulat din lang kami dahil nga napakarami pala ng kanilang pinapila na binigyan ng stab. Ang pagkakakala ko, ang pipila lang ay yung mismong lugar na naandun. Eh, mayroong mga taga-ibang lugar sa barangay na pumila din doon. Self-monitoring ang kailangan ano, para doon sa mga possible na exposed doon sa gathering kahapon. And then by Monday, that's after 7 days, we'll conduct a mass testing doon sa lugar na yan. Nakatanggap ng show cause order si Pumarin mula kay Quezon City Mayor Joy Belmonte. Paliwanag ng konsehal, nakipag-ugnayan sila sa barangay. Fortunate nung umulan, umalis sila sa pila. Ngayon, nung medyo nawala yung ulan, nagagawa na sa pila. Yun po yung talaga nakita naman po natin dyan sa video. Ang sa akin lang naman, no, this is not really a social event or a recreational event. This is one way of giving help sa tao. Eh. Ito po yung ayuda, ito yung pagbibigay po ng pagkain. Kung nagkamali man po ako, o yung sa ganung pagkakataon, well, I'm very sorry about that. Pero hindi naman namin intention na magkaroon. Inuman naman ang nabisto sa gitna ng curfew sa Barangay Central. Kaupo ko lang po yun. Pero iinom po kayo? Hindi po, kasi napagkwentuhan sa akin yung kapitbahay ko. May concern lang po. Paalala nga ng DOH. Huwag muna ho tayo magkaroon ng ganitong pagkakasayahan dahil nandyan pa rin ho yung virus. Lalo't iniiwasang mauwi ang mga pagtitipon sa mga super spreader event ng COVID-19. Sa Barangay Nagkaisang Nayon at Barangay Capri, kung saan ilang sinasabing super spreader event ang ginanap tulad ng pool party at boodle fight, dumami pa ang nagpositibo sa COVID-19. Nadagdagan din ang mga COVID positive sa mga bumisita sa gubat sa Ciudad Resort sa Caloocan noong Mother's Day. Sa 207 na tinest, 20 na ang nagpositibo. 55 ang naghihintay pa ng resulta. Ang problema, nasa 200 pa ang hindi na ko contact trace. Kahit burol, hindi exempted sa health protocol. Kaya sinita ang isang burol sa Tondo, Maynila na marami ang tao. Hanggang 10% lang ng venue ang pwede. Base sa ITF guidelines para sa mga lugar na GCQ with heightened restrictions. Noong una po napapantayan namin sila, pero pong huling gabi, kumain lang kami sir, dumami na ng ganyan yan eh. Hindi ko po alam na magkakaganyan yan. Hindi po naman mapigil, sir. Ano po naman yun? Anayarin po ako yun. Sinabi kong bawal inuman, bawal sugalan. Napagbigyan lang po namin. Alam niyo naman po dito sa Tondo eh. Talagang pag wala pong pagbuburulan. Kaya nga lang po, yan ang kakibat po. Maging aral po sa amin, wala na po talaga akong pahintulutan dyan. Sa datos ng DOH, mahigit 5,000 ang bagong kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Pinakamataas yan sa nakaraang 4 na araw. Pinakamataas din sa nakaraang 4 na araw ang 150 new COVID deaths. Pero bumaba sa mahigit 46,000 ang active cases, pinakamababa sa 2 kalahating buwan. Sa Metro Manila, malaki na rin ang ibinaba ng mga bagong kaso kumpara sa daily average noong Abril. 5 araw na lang, mapapaso na ang GCQ status ng NCR Plus. Ang tanong, ready na bang mag-MGCQ ang NCR Plus? It doesn't seem to be the time to relax to MGCQ at this time. It also gives us the wrong messaging to the people. We want to avoid situations wherein people become very complacent because they feel that the situation has improved. Ayon sa Okta Research, baka pwedeng magpatupad na lang muna ng ilang pagbabago gaya ng pagdaragdag ng public transportation o yung mga sasakyang bumabiyahe, imbes na taasan ang pwedeng isakay ng mga kasalukuyang bumibiyahe. Pwede ring magdagdag ng kapasidad sa ilang establishmento, sa mga simbahan at opisina. There's always a possibility of a resurgence of cases. There's always, especially with these new variants, we could reverse the trend easily in just a week or two. Ako si Ian Cruz, ang inyong saksi. Puno na ang mga ospital sa Iloilo City. Ayon po sa Iloilo City COVID-19 Emergency Operations Center, as of May 25, 11 COVID-19 beds na lang daw ang hindi pa okupado. Sa datos ng DOH, mahigit 500 pa ang active cases sa lungsod. Muling nanawagan si Mayor Jerry Trenas ng kooperasyon at pagsunod sa health protocols. Nagpatupad na rin ng liquor ban simula alas 6 ngayong gabi na tatagal hanggang sa Lunes, May 31.
Pinaigting din ang border restrictions. Kaya nakita nato nga puno na gid ang mga kwarto sa hospital, kag ang mga mechanical ventilators nag-dutay na gid lang ang bilin nga bakante. Ginpamangkot naton ang DOH kung anong ila plano. So they will be presenting soon kung ano ang ilang mga inisyatibo para sa aton nga syudad kag aton region. Record-breaking naman ang naitalang new COVID cases sa Bicol region na umabot sa 233. Ayon sa DOH Region 5, pinakamataas ito sa buong rehiyon mula nang makapagtala ng COVID case doon. Pinakamarami sa Camarines Sur na umabot na sa 82. Patay ang isang student pilot matapos bumagsak sa dagat ang pinapalipad niyang eroplano sa Caba, La Union. Narito ang report. Ayun, yung tao guys. Yung mga barangay official may ano dito guys, yung tao. Ayan, nawalan ng malay yung isa. Nagtulong-tulong ang mga mangingisda sa pagresponde matapos bumagsak ang isang aircraft sa dagat na sakop ng barangay Wenceslao, Caba, La Union. Ang student pilot ng Tecnam P2010 aircraft na isugod sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Nag-responde agad yung mga mangingisda. Nakarecover sila ng isang tao. Okay na po yan. Pagdating dito, meron naman si doktora na declare naman na patay po. Ayon sa report na inilabas ng Civil Aviation Authority of the Philippines, nagsagawa ng solo cross-country flight ang 25 taong gulang na student pilot ng First Aviation Academy ng Subic International Airport. Galing daw itong Iba Zambales Airport at papunta sana sa La Union at Lingayen, Pangasinan, saka babalik dapat ng Iba. Punta ako doon sa Barangay Plaza para bumili ng isdang paninda ko. Ngayon nung paglabas ko, nakita ko na lang po yung airplane na bumagsak. Opo. Ngayon, di nagsisigaw na ako na magpatulong para tumawag ng ambulansya at saka PNP. Hindi muna pinangalanan ng biktima dahil ipapaalam muna sa kanyang pamilya ang nangyari. Patuloy namang iniimbestigahan ang naging sanhi ng plane crash. Darlene Kai, GMA News. May indikasyon daw na tinorture at may dumagan sa dibdib na isang lalaking namatay habang nasa kustudiya ng pulisya. Pero itinagiya ng mga pulis sabay giit na nahirapang huminga ang lalaking anilay COVID suspect. Saksi, si Emil Sumangil exclusive. May 18, inaresto ng Caloocan Police makaraang mahulingan umano ng ilegal na droga ang 39-anyos na construction worker na si Mateo, di niya tunay na pangalan. Sumailalim na sa inquest proceeding si Mateo, naihain na rin ang reklamo sa piskalya ayon sa Caloocan Police. Kinabukasan May 19, nagtungo sa PCP 6 ng Caloocan PNP sa area ng Santa Quiteria ang ama ni Mateo at doon niya nakita ang nakakulong na anak. Kaprasong butas lang po, nagsisinyasan lang kami. Ang sabi, daddy, wala akong droga. At niya, hindi ako nakukunin ng droga. Wala, tinungan niyo kami. Gumagod na anak ko. Araw-araw daw na dinalaw ng ama si Mateo. Pero pagbalik nito noong umaga ng May 21, hindi na niya inabutan sa kulungan ng anak dahil isinugo daw ito sa ospital. Nang puntahan sa ospital, patay na ng kanyang datna ng anak. Batay sa death certificate, acute coronary syndrome o atake sa puso at electrolyte imbalance ang cause of death ni Mateo. Pero duda ang pamilya ni Mateo. Batay na rin daw sa sinabi ng doktor na tumingin kay Mateo. May mga damage sa katawan yung anak ko. Anong damage? May dumagan na sa dibdib at saka daming bugbog sa likod. Yun ang sabi ni doktor. At saka may black eye dito. Wala raw basihan ang alegasyong ito ayon sa Caloocan Police. Nakaramdam siya ng difficulty of breathing on the 21st of May. And eventually, yun nga, yung resulta na COVID suspect yung appreciation ng doktor. Even yung station commander suggested sa family na ipa-autopsy, nag-decline naman yung immediate family ng victim. Gusto ng pamilya ni Mateo na maimbestigahan palalo kung bakit namatay ito habang nasa kamay ng mga pulis. Humingi sila ng tulong kay bagong PNP Chief Guillermo Eliazar na nagsabi ng paiimbestigahan niya ang kasong ito. Pero ang Caloocan Police ngayon pa lang sinabi ng walang foul play.
Akala ko yung mga napapanood ko lang sa TV ng mga crime scenes o pangyayari. Ngayon, nangyayari sa buhay ko. Parang hindi ako naniniwala na walang katarungan dahil may pulis tayong bago. Yung nga, si Chilente. Tulungan mo kami, Chilente. Alam ko mo, talagang istrikto ka. Niro-rule out natin na may foul play to, na torture siya. Kung gusto ng family na mabigyan ng mas malinaw na pananaw pagkamatay ng kanilang family, open po yung opisina ko para tulungan sila. Ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi. Mag-iimbestiga na rin ang Commission on Human Rights sa pagkamatay ng 18 anyos na may kondisyon sa pag-iisip matapos mabaril ng isang pulis. Ayon sa CHR, prioridad na malaman ang katotohanan, lalo't magkakasulungat ang pahayag ng mga pulis, saksi at maging pamilya kung paano nabaril si Edwin Arnigo. Nanawagan din ng CHR sa pulisya na maging mas maingat sa paggamit ng lakas sa kanilang mga operasyon. Dapat daw tandaan ng mga pulis na ang tungkulin nila ay to serve and protect. Nilagay na sa restricted custody ang bumaril kay Arnigo na si Police Senior Master Sergeant Christopher Salcedo at tatlo pa niyang kasamahan. Sa naunang pahayag ng pulisya, nang agaw daw ng baril ang biktima na magkaroon ng raid sa lugar. Pinabulaan din ito ng pamilya ni Arnigo. Kagabi, dumalo po sa Burol si PNP Chief Guillermo Eleazar. Sinabi niya lang sa akin, magtutulungan sila para madaling malutas yung kaso ng anak. Para mabigyan agad ng justisya. Magtutulungan daw sila, pulis sa MBI. Inabangan ngayong gabi ang lunar eclipse o blood moon na espesyal daw. Kung bakit, alamin sa pagsaksi ni Mark Salazar. Mamula-mula, bilog na bilog at mas malinaw na buwan. Total lunar eclipse yan o blood moon. Espesyal ang blood moon ngayong gabi. Dito rin ay nakapagdala na sinasabi yung blood moon. Ibig sabihin nun ay malaki rin di hamak ang moon kumpara sa pangkaraniwang regular na full moon. More or less mga 6% itong lalaki at mga 16 times brighter ito kumpara sa na mas malinaw, mas maliwanag kumpara sa mga regular moon. Nangyayari ang eclipse kapag pantay na nakahanay sa isa't isa ang araw, mundo at buwan. Lunar eclipse kapag nasa gitna ang mundo at natatakpan ito ang sinag ng araw para sana sa buwan. At sa halip, sinasakluban ng anino ng mundo ang buwan. Tanging kulay pula na lang ang tumatagos mula rito, kaya nagkukulay dugo rin ang buwan. 14 minutes lang tatagal ang total eclipse. Sa pagkakataong ito, mga bansa lamang sa Southeast Asia at Australia ang makakasaksi sa total lunar eclipse. Oo nga, maulap nga kaya hindi masyado matuklasan yung kagaya ng inaasahan natin sa picture. Inaabangan lang po namin kasi lang medyo maulap po kaya tagal po namin maghintay. Ako si Mark Salazar, ang inyong saksi. At yan ang mga balitang ating sinaksihan. Abangan nyo pa rin ating bonus shot. Ako naman, Arnold Clavio. Ito ang inyong Liga ng Katotohanan. 25 taon na ang nakahatid ng balita. Susunod na ang Tunay na Buhay. Ako po si PR Canghel. Hanggang bukas para sa Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi! Thank you.